Isang mapagpala at magandang umaga po sa ating lahat. Tunay nga na this is the day that the Lord has made and we will rejoice and be glad in it. Sumigaw po ng Amen! Hallelujah! Okay, so tayo pong lahat ay tumayo at ating pong purihin ang ating Panginoon. Tinatawagan ko po ang ating worship team para sa opening song. Amen. Hallelujah. Tayo po'y start na. At handa na po ba tayong sa umagang ito? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sino po excited na simulan ang araw na ito na ang Diyos ay nangunguna sa atin? Amen. Yeah, sa presensya po ng Panginoon ay may kagalingan, kung may mga sakit po tayo, at kalakasan kung tayo po ay nanghihina. Sa presensya ng Diyos ay may kapahingayan. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Jesus. Times of refreshing, here in your presence, no greater blessing than being with you. My soul is restored, my mind is renewed. There's no greater joy in life than being with you. It's from time of refreshing, the times of refreshing, here in your presence. In your presence, Lord, there's no greater blessing than being with you. My soul is restored, my mind is renewed. There's no greater joy, Lord, than being with you. Isa pa natin sabihin sa ating Panginoon. Hallelujah. Times of refreshing, here in your presence, there's no greater blessing than being with you. My soul is restored, my mind is renewed. There's no greater joy, Lord, than being with you. Yes, Lord. Hallelujah, Panginoon. Napakasarap po sa iyong presensya, O Diyos. Napakasarap po na narito ka sa aming mga buhay, Panginoon. Patuloy ka naming tinataas at sinasamba, O Diyos. Iyon ang iyong ngalan, O God. Yes, Lord. My soul is restored, my mind is renewed. There's no greater joy, Lord, than being with you. Times of refreshing, here in your presence, here in your presence, no greater blessing, no greater blessing
restored. My mind is renewed. There's no greater joy, Lord, than being with you. Yes, Lord. Greater joy, Lord, than being with you. Oh, hallelujah, Lord Jesus. Good morning, Holy Spirit. Good morning, Abba Father. Good morning, Jesus. Thank you, Lord, sa magandang araw na ito na pinagkaloob mo muli sa amin. Salamat, Panginoon, sa bawat umaga na bago ang iyong pagmamahal sa amin. Salamat, Panginoon, dahil ang iyong pag-ibig sa amin ay walang sino man o anuman ang makakapagpahiwalay sa pag-ibig mo sa amin, O God. Maraming salamat, Panginoon, dahil kami ay yung inibig kahit hindi kami karapat-dapat. Lord, salamat po sa inyo sa umagang ito, Panginoon. Kami po ay nagpapakumbaba sa iyong banal na harapan, O Diyos. Humihingi ng tawad sa aming mga nagawang kasalanan. Linisin mo po ang aming puso't isipan upang maging karapat-dapat po kami sa pagharap sa iyong banal na harapan. O Diyos, salamat po sa inyo, Panginoon. Ang bawat isa na naririto, Panginoon, ay iyong iningatan, Lord God, na makarating sa lugar na ito, Lord, upang ikaw ay aming mapapurihan, mapasalamatan. Salamat, Panginoon, sa iyong mga salita na aming mapapakinggan sa araw na po, Lord God. Dalangin namin, Panginoon, na buksan mo po ang aming puso't isipan, Lord, na makita namin, Panginoon, ang iyong mensahe sa bawat isa sa amin, O Diyos. Salamat sa iyo, Panginoon. Alisin mo po ang anumang boses na hindi karapat-dapat sa iyo, Panginoon. Silence the enemies. Silence the voices of the enemies in our minds, O God. And speak to us, O Lord God. Salamat sa iyo, Panginoon. Thank you, Lord God, that your word is a lamp unto our feet and a light unto our path, O Lord. Thank you, Lord God, that the joy of the Lord is our strength, Panginoon. Salamat sa iyo, Panginoon. Patuloy kang manguna, Panginoon, ang iyong Holy Spirit, O God, ang siyang patuloy na kumilos sa bawat isa sa amin, O Diyos. Maraming salamat sa iyo, Panginoon, maging ang magbibigay ng mensahe sa araw na to, Lord God, ay bigyan mo po ng karunungan at katalinuhan, ng kagalakan, Panginoon, may pamahagi ang iyong banal na salita, O Lord. At maging handa din po kami, Panginoon, sa pakikinig ng iyong mga mensahe na ibibigay mo sa amin sa araw na to. Maraming salamat sa iyo, Panginoon. Ikaw ay aming pinupurit, pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Hallelujah. Patuloy po tayong tumayo at sama-sama po tayong mag-meditate ng salita ng Panginoon. Buksan po natin ang ating Bible sa Psalms 14. The fool hath said in his heart, there is no God. They are corrupt. They have done abominable works. There is none that doth good. Verse 2. The Lord looked down from heaven upon the children of men to see if there were any that did understand and seek God. They are all gone aside. They are altogether become filthy. There is none that doth good, no, not one. Have all the workers of iniquity no knowledge? Who eat up my people as they eat bread, and call not upon the Lord. There were they in great fear, for God is in the generation of the righteous. They have ashamed the counsel of the poor, because the Lord is his refuge. Oh, that the salvation of Israel were come out of Zion, when the Lord bringeth back the captivity of his people. Jacob shall rejoice, and Israel shall be glad. Praise be the word of God. Amen. So, maaari na po tayong maupo. At ngayon naman po, tayo po'y makakarinig ng salita ng Panginoon. Kaya ilabas po natin ang BNB, ang ating Bible, notebook, and ballpen. Ayan, pakisabi sa katabi, kapatid, wag mo muna akong isturbuhin. Ayan, makinig tayo ngayon. Ayan, so, sa lahat po ng nasa online, shoutout po, magandang umaga po sa ating lahat. Pwede po bang pakishare ang ating live and comment na rin po sa
sa mga nandito po, pwede po bang pakilabas po natin ang ating cellphone in 1 minute? Ayan, pakimention po natin ang ating mga friends. Share po natin sa ating mga GC para sa ganun marami pong makarinig ng salita ng Panginoon. Ito po yung in-announce po natin nung prayer meeting kahapon na Divine Journey to Wholeness. Napakagandang libro para sa sinesharean natin para sa bagong aral. Sino ba yung sa akin, hindi nila naintindihan yung bagong aral? Bagong huling Kristiyano. Yung mga pag tinuturuan nyo yung KBS Eskwela, hindi natin alam kung paano ano ang ituturo sa mga nanay, sa mga kaibigan natin, sa kung sino na siya. Ito yung Journey to Wholeness. Journey to Wholeness. Napakagandang title, pero ang sabi ni Pastor, ang pinakasimple na ibig sabihin nito ay, you must be born again. Pero ang kagandahan nito kasi, pag itong ginamit natin, mababawasan ang mga nananatili sa carnal Christianity. Mababawasan ang baby Christians. Kasi pag itong ginamit natin, module to, dire-diretso ito, kung hindi ko alam kung ilang sessions sa inyo. So ang ililid natin, ito yung sinabi ni Jesus na commandment to go and make disciples. Kasi hindi interesado ang Diyos sa converts, yung sinare mo lang tapos pinabayaan na. Iginagay po natin. Ito na yung ating journey to wholeness. Doon share natin sa kanila, sa ating mga anak, sa ating mga kaibigan, sa ating mga bagong nakakakilala. Bago sila maipasok sa kaya sa kahapon, mga life group leaders na umattend, we thank you for your presence and your support. Inaayos po natin ang life group system natin. Nagkakaroon tayo ng tracking system. So, tinitingnan natin kung saan, sino yung mga members ng bawat life group, at ilalagay natin kasi hindi mo pwedeng ipantay yung matagal mo nang tinuturuan, leaders na sila, tas may mga bago. So, ito na yung sagot. Bago natin ituro yung fundamentals of faith, bago natin sila ipag-enma, dapat naintindihan muna natin ito. So, ito po yung ating fundamentals of faith, okay? Journey to wholeness. So, ito po, napakaganda po ng ating ang ating manual na ito. And this is only for 100 pesos. Per 2-in-1 na to. Nakapag-support ka na kasi lahat ng books natin na nilalabas, may mission po yun. Lahat ng proceeds, kung gaano man kaliit or anong proceeds, lahat po pumupunta to support yung missions na napupunta po sa nakakabahagi na kayo sa missions at the same time, nagagamit pa natin to. So, 2-in-1 po lahat ng ating mga books. Every time you purchase or you buy this, you are not only investing sa inyong growth, sa growth ng mga kundi meron pa kayong ambag sa mission. So, lakpakan natin ang Panginoon sa buhay ng bawat isa na makakabasa nito, makakapag-aral nito, at makaka-grow para sa ating
kingdom entrance ito. So ito po yung ating journey to wholeness. Kunin nyo na lang po if you are interested, please kindly approach na lang para isa lang ang kausap natin pagdating sa kay Sister Wilma. Ama? Oh, so ikaw na lang mag-collect. Bigay ko na rin, nagbigay ko na rin sa yung books. Meron na rin nagbigay noong last, para isa lang ang admin natin sa pagdating sa EGMA at saka sa, okay? So, para sa ganun ay, opo, pero if you, just contact us kung may need pa kayo sa inyong mga life groups at saka, And then, yun nga po sa ating life groups kahapon sa prayer works ay ine-establish din natin yung mga ina-identify nating barangay na ia-adapt ng ating life group. Para sa ganon, talagang yung G7, binubuo natin ang life groups, 10-10-10, nabubuo rin yung ating mga house churches. Amen! So, lagi nating sinasabi, hindi tayo suntok sa buwan, may pinatutunguhan lahat ng ginagawa natin for the expansion of the kingdom of God. So, glory to God po. Amen. Praise God. Hallelujah. Ito ay matagal itong pinano na almost 1 year ito na pinag-pray ko. Ito lang yung part 1. Actually, devotional ito. Pag-aaralan mo tapos meron siyang ibang style ng devotional. Meron siyang sasagutan. Ang concept nito ay more on wholeness. Okay, pag sinabing wholeness ay yung spirit, soul, and body ay pinagaling ng Lord at iisa. Okay, I'll give you example. Kunwari, sino ang na-experience ang nabully dito nung ikaw ay bata pa? Nabully. Kahit sinong nag-bully, basta huwag yun ang banggitin, basta nabully ka. Diba? Yung naitulak ka at o kaya ay nagawang ka ng nasugat ka. Okay? Diba? Tinulak, nasugat. Yung sugat, madaling gumaling, dadalhin sa clinic, di ba? Lalagyan ng band-aid, sugat. So, magaling ka na, okay na. Sa totoo lang, hindi pa, ang magaling niya yung physical. Pero hindi siya magaling buo. Kasi may kinikim-kim yun na galit doon sa nagtulak sa kanya. Okay? So, may mga iba sa atin, dala-dala yung mga ganong hurts. O kaya, maybe you have wounds at gumaling, pero yung hurts, hindi gumaling. Tama natin? Ang gusto ng Panginoon, you will be made whole. Hindi kalahati. Okay? Wholeness. Okay? So, kabuuan. So, gumaling sa physical, gumaling sa na-process ng mind mo, alright? At gumaling sa spiritual. So, maraming ngayon, siyempre, nasira ng Word of God, healed ang relationship sa Panginoon, okay, healed ang kanyang puso sa Lord, pero dahil kulang sa Word of God o hindi pa masyadong na-process, yung kanyang mind ay may mga nangyari sa buhay niya na nakaraan na especially, nagmi-minister na tayo, minsan dala-dala natin yon subconsciously. Okay? At nagmamanifest from time to time. Ako ang maalaala ko na medyo trauma ko, yung isa lang sa mga, okay, yung nananaginip ako na may exam bukas sa college. Lagi ko sinasabi, may quiz bukas. Pagod na akong nag-prepare ng sarili ko mag-review pa kasi bukas may quiz, may exam, ganon. Okay, at napagod ako sa panaginip ko. Pagkagising ko, ay, graduate na pala ako. Tagal, salamat Lord. Wala akong quiz at exam. Kasi iba sa college, di ba? Yung unang panahon ay basta iba. Noong mga 1980s, 1990s, talagang pahirapan yung pagsosolve ng problem. Okay, so, ngayon, madali na eh. Include mo lang, mag-check mo yung mo, di ba? Yung iba, paperless na ngayon eh. Kami, ang hirap sa unang panahon. Okay, so, yung
Yun ang example ng subconscious na pabalik-balik sa isip ko, Lord God. Tapos, ginawa ko ang lahat. Sino sa inyo, yung mga teacher, alam mo yung class record na nabibili? Tama, di ba? Pag tinignan mo ang pangalan mong ganyan, tapos pag direksyon mo ganyan, pag doon sa stapler, nag-iiba yung linya, di ba? Okay? Tapos, ako yung grade ko, 1.25. Napunta doon sa walang alam na kasunod sa akin. Yung sa kanya, yung nakasunod sa akin na 5, yun ang napunta sa akin. Hindi ba trauma yun? Di ba? Naghirap ka, nagpagod ka, 5 ang nandoon sa tapat ng, yung nailagay ng teacher. Tapos yung nalagyan ng, yung 5, yun ang 1.25. Sabi ko, sir, kinausap ko yung sir ko kasi hindi ko makalimutan ang mukha niya. Inalign namin talaga yung tama. Yung totoo naman na nakatapat naman talaga doon sa akin yung 1.25. Pero nung ilista sa registra, nakasubmit na, tapos na. So, nawala ko ang aking scholarship that time. Frustration yon. Pangalawa, sabi ng sir ko, enroll mo na lang kahit hindi ka na pumasok. Pero wala na, yung record mo, tapos na. Di ba? So, yun yung mga trauma yon sa buhay ko. Maliban sa mga pagiging malikot na kabataan noon. Okay? So, it will take time, although ang nakasulat sa Biblia, subjectively, healed na tayo. When the Lord Jesus Christ ay napatawad tayo sa ating mga kasalanan, tayo ay totally healed, spirit, soul, and body. But yung manifestation ng healing na yon ay it will take process sa mind natin. Yung mga nagsasabi na forget the past, never akong, ewan ko lang sa mga iba sa inyo, pero walang makakalimot sa nakaraan. Lalo na pag may impact sa buhay mo, either positive impact or negative yung nangyayari experience, walang nakakalimot yan. Kaya minsan, nagtataka ko sa nangyayaring, kalimutan mo na nakaraan, move on. Okay. Although masarap pakinggan yung mga ganon, pero the truth is, hindi mo makakalimutan. The only thing that we need to do is to process our mind na matanggap mo yung nangyari. Okay? Na yun ay, hindi siya masamang experience, pero maintindihan mo siya na yun ay lessons of life. At napagtagumpayan mo siya. Alright? At pag tuwing maalaala mo, hindi na na-hurt. Pag naalaala mo, it is already academics na siya. Education na siya. Ito yung natutunan ko. Paano ko napagtagumpayan? Paano ko na-deal yung isip ko, yung sarili ko, at yung tao. Either that is forgiveness or whatever. So, hindi mo yan makakalimutan. Okay? So, siguro, ang ibig nilang sabihin, kalimutan mo yung na-hurt ka. Parang ganon. Okay? Pero, hindi. Those are parts of life. Okay, pag sinabing move on, tama naman. Huwag kang mag-dwell. Yan yung tamang doon eh. Huwag kang mag-dwell sa nakaraan. Huwag kang magtambay, daanan mo lang. Yung mga ganun, di ba? So, that's the purpose of wholeness. Okay? That's the purpose of wholeness. Yung mabubuo tayo. Para sa ganun, pag nag-minister tayo sa iba, ang sabi ng scripture ay, we give comfort to others with the same comfort that we receive from the Father. So, mahirap magbigay ng kalakasan sa iba na hindi mo yun na-experience. So, this book will deal with that. Okay? Naging Kristiyano tayo, pero babalikan niya yung area na hindi lamang spiritual, anong part ng buhay mo. So, madaling ituro ito kasi lahat tayo naman ay may human experience pagdating dyan. Until, actually, it's a journey. I put it like as a journey. It's a journey to wholeness. Para, ang gusto ng Panginoon, we will be made whole. Yung practically, it will manifest. Hindi lamang nakareceive ka ng revelation, which is, ito yung nakatatlo lang tayo last meeting, na ako'y nag-share dito. Okay? At, nadaanan natin ito, di ba? Living from revelation into manifestation. So, another,
while we are focusing ourselves sa salita ng Panginoon, ang tawag diyan sa scripture na nakasulat ay actually, tang nag-aaral tayo ng doctrine, ng teaching, ay it is called milk. Di ba? As a newborn babes desire the sincere milk of the word. Speaking about the scripture, the word of God, ang salita ng Panginoon. Ngayon, lahat ng mga, alam natin yan, kayong mga nanay, na yung milk, pag binigyan ng milk yung bata, at sana huwag yung instant, di ba? Pero yung breastfeeding na style, which is, yung mother, bago naging milk yan, baka yung ibang concept nila, uminom ka ng milk para mayroon kang milk. Well, hindi gano'n, di ba? Kahit hindi ka uminom ng milk, pag nagpapadede ang nanay sa kanyang anak, mayroong magkakaroon ng milk yan. Tama ba? Sa mamariglan niya, magkakaroon yan. So, bakit? Kasi yung kinain niya, na-digest, naging part ng katawan niya, tama ba? And then through the body processes, na-fill in yung mamariglan niya para mabigyan ng food yung kanyang anak. Tama ba? Okay. So, naging parte muna ng buhay niya. Okay. Yung kinain niya. Yun, anong masustansya? Yung instant milk na nabibili, na inalog-alog lang, tapos na ganyan, or yung galing sa nanay. Oh, di ba? Ano ba yung word na ginagamit? Breast milk is still best for babies. Parang gano'n, di ba? Mga tatay, hindi na kayo babies, ha? So, wala namang kwento dito, no? Okay. So, ang ibig sabihin ay, it should be part of your body first, of your life, at yun ang pinakamasustansya. Kaya yung mga nagsishare na nag-meditate talaga ng Word of God, ano ba yung word na may hugot? Negative ba? Positive? May positive na hugot. Tama ba? Yung hugot, may pinanggagalingan siyang maganda. Kasi akala natin yung hugot ay negative palagi. Uy, may hugot, negative. Hindi, may mga humuhugot dyan sa positive. Tama ba? Yung kapangyarihan mo, hinuhugot mo sa tama. Okay. Yung pag-share mo ng Word of God. So, nakatanggap ka ng revelation sa Panginoon, nagbabasa ka, lalo na pag ikaw ay nagme-meditate, pero it's not enough na ito ay hindi mangyari or hindi mag-manifest. Sa Hebrew mindset, alright, ang bawat word na binabasa nila is action words sa utak nila. Hindi siya concept. Ulitin ko, okay, most of the time, ang katuruan sa atin kasi ay galing sa Western style or mindset ng pag-aaral. Pag sinabing Western philosophy or style, pag may binasa tayo, we interpret at once sa meaning, ideas, concept, theory. Kaya, dyan nanggagaling yung mga debate. Kaya, nagsalita ito, pero yung debate, bakit foolishness siya? Pag nagdidebate ka, wala kayong mararating kasi iba-iba ang meaning ng word sa iba-ibang kultura. Iba-iba ang meaning ng word sa experience ng bawat isa. They do not define the same word sa the same plane. Okay, so nakakagulo talaga, magulo ang debate na hindi maayos. Now, iba yung, nakakaiba yun, debate na akala mo nagdidebate, nag-aaway, nag-uusap. Sa iba, na sa Jewish mind, ang tawag doon ay midrash. It is a form of, pag meron silang problema, yung mga elders na magaling sa scripture, yung mga talaga ng pagkakatiwalaan na nag-aral talaga, authority sila sa word, or scripture, or tradition and culture, uupo sila lahat doon sa rectangle na table, at para sila nagdidebate. Although hindi debate yun, okay, it is a process na yung problema or situation nila ay pag-uusapan, they will bring in all ideas sa table na galing sa kanilang mga nalalaman lahat until ang goal nila ay maka-arrive, they will arrive to a
the best solution na agreeable lahat-lahat, pero nailagay nila lahat ang idea sa table. Okay. So, at the end, ang sasabihin nila, therefore, okay, or having said this, okay, i-synthesize nila yung kanilang pinag-usapan. Meaning, they will create the one solution, pag-iisahin nila lahat yon ang kanilang ideas, pero bago mangyari yon may deliberation, doon sila parang nag-aaway. Sa tingin ng iba. Pero sa kanila, walang away doon. They just assert yung kanilang natutunan until adjustable yung mind nila, makarating sila sa tamang solusyon. Pero ngayon, iba ang usapan. Pag nag-usap-usap, iginigiit ng bawat isa ang sariling knowledge at ayaw ibigay yung kanilang point. Ayaw nilang ipasynthesize doon sa table. Yun naman ang nangyayari ngayon. Kaya yun ang problema. Yan yung debate na nakapag-divide ng tao. Pero yung midrash, which is a culture of the elders in the olden times, sa biblical context, ay you always arrive, okay, sa best solution. Ginagawa pa rin yan ng mga scientists na iba, yung mga inventors, okay, para mabuo nila yung project. Okay? So, sa mindset ng mga Hebrews, pag mayroong word, hindi sila naka-Western mind ng meaning, ideas lang, concept. But sa Hebrew word, every word na pinag-uusapan is actually action word. Ang concept nila, paano mo ma-apply agad? Anong ibig sabihin yan? Okay, sa application. Kasi, hindi pwede yung natutunan mo na hindi mo na i-apply. Ganon sa ang mindset nila. Dapat pag natutunan ko yan, magamit ko yan. Okay, sa buhay ko. So, magkaiba ang mindset. Okay, ng Western at saka yung Judeo-Christian mindset. Okay, so, kaya dito, we should live from the revelation knowledge na tanggap natin into manifestation. Meaning, sa practical na buhay, nakikita natin ito. Pag sinabing tayo ay pinayaman na o pinabanal ng Panginoon, pinabanal na pa na ako ng Lord. Then, paano? I-apply mo yon. Paano ka, yung tinatawag na subjective, tapos objective. Yung subjective, yun yung truth sa Word of God. Yun yung nangyari na. Pag sinabing objective, paano makita sa physical? Alright? Paano siya mag-transform sa physical? Okay. Ang Pauline revelation, okay, or yung katuruan ni Apostle Paul is actually part of that. Maging ang buhay ng Panginoon Kristo ay makikita natin yon. Okay? From the invisible to visible. Okay, so, pag tayo ay nag-aaral ng salita ng Panginoon, okay, tayo ay dapat nanalangin. Kaya doon sa ating sabon, yung soap natin, di ba? Yung MG, ganda. Hindi yun. Okay, yung ating devotional, alright, dapat nagpipray tayo ng revelation, okay, na Lord God, ipahayag mo sa akin. Pag sinabing revelation, hindi yung revelation outside the scripture. I'm talking the revelation of the Word of God to you personally. Okay. Ipinakita na ng Lord sa atin through the scripture, pero yung kanyang teaching mismo, which is hindi lamang information. Okay? So, yun yung prayer ni Apostle Paul sa Ephesians 1:17-18. Na-reviewin natin ng konti. That the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. Okay. And the eyes of your understanding being enlightened, that you may know. Di ba? That, ibig sabihin, yun yung resulta. Pag may revelation ka from the Lord, that you may know, malalaman mo. Minsan, ang ginagawa natin noon, okay, ay dapat malaman ko muna, di ba? And then, magkaroon ako ng revelation. Okay. Pero, tingnan nyo ang process dito.
ang prayer ni Apostle Paul, I pray that you will have revelation. Amin ba? It's the other way around. Ito yung tama talaga. Lord, give me revelation. Although gusto nating i-force na, paano kung magkaroon ng revelation kung hindi mo alam? Parang gano'n, di ba? Pero ang prayer natin, siyang niwala na ang Holy Spirit hindi naman doon sa langit at hatakin mo pa siya sa lupa para matuto ka. Okay, alam natin we are the temple of the Holy Spirit. Amen. So, ang Holy Spirit ay nakatira sa atin. Okay? Pero, kailangan i-reveal, alright, ang salita ng Diyos na stuck na sa ating mga puso. So, Apostle Paul is praying for wisdom, revelation, enlightenment of the eyes, upang ito'y maging experiential knowledge. Iba yung information, kasi yan, ang information ay knowledge without experience. Information yon. Pero ang applied knowledge, ito yung experiential knowledge. Praise God. Ito yung knowledge na nakapagbabago ng buhay ng tao. Kaya ngayon, diyan masasagot yung mga tanong natin, bakit yun? Nag-Bible school na. Matagal na sa pag-aaral ng salita ng Diyos. 15 years nang umaatin ng church. Marami na ngang naatinan na church. Nag-Bible school na. Bakit hindi pa nagbago ang buhay? Oh, ganun nyo? So, alam niyo, ibig sabihin yan, may information yung tao, pero walang revelation. Tama? Nakuha natin? So, huwag tayong magtaka na, hindi naman nakakapagbago ng tao yan kasi nag-aral nga, 4 years course eh. Bakit? Ganun pa rin ang ugali niya. Walang revelation sa kanya. Hindi nagmamanifest. Okay? Yung natanggap niya na salita ng Diyos. Now, yung isip ng mga Pariseo, tama naman. The only time, John chapter 5 verse 39 to 40, you always search the scripture, for in them you think you have eternal life. Tama yan. Nagsasaliksik kayo ng salita ng scripture, sapagkat naisip nyo, dito sa scripture na ito, meron kayong buhay na walang hanggan. Tama yun, si Lord tungkol sa mga Pariseo. Ang only time na bakit ever learning sila, pero hindi sila nakakarating sa katotohanan. They're ever learning, but they're not arriving to the truth. Kasi hindi sila lumapit sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, they are they that testify of me. Yan, dyan natin kinuha yung Christocentric principle. Na ang salita ng Diyos, ang scripture, referring to the Tanakh, Old Testament, ay nakatumbok, itinuturo niya ang Panginoong Jesucristo. Pag wala kang kapahayagan dyan, hindi hanapin mo yung pangalang ni Lord Jesus Christ sa Old Testament. Hindi mo makita kasi wala kang kapahayagan. Pero by study and by revelation knowledge, makikita mo, lahat, sabi ng Lord, I come by the volume of the books. Ako'y dumating bago ako nagmanifest sa lupa, pinanganak sa lupa, at nakita ninyo, dumating na ako through the books. The volume of the books, meaning Old Testament, Tanakh. So, ang naging problema lang sa mga Pariseo, kasi hindi naman ibang libro ang binabasa nila, the same, and you will not come to me that you will have eternal life. Kaya yung mga iba, kulto, gumagamit ng Bible din, di ba? Pero, hindi sila lumalapit sa Panginoon. Hindi talaga nakasentro ang buhay nila sa Lord, kaya walang eternal life. Amen ba? Anybody na pwedeng scholar, magbasa ng Word, hindi dahil sa merong bachelor's degree, masteral, doctorate degree sa divinity or philosophy, ay alam na nila ang tungkol sa Word of God. That's not true. Do not be intimidated by that. Ang most powerful na kapahayagan natin ay yung kahit hindi ka natapos ng 4 years course, 5 years course, or whatever, okay, ay
yung Word of God na paisa-isa, padalaw-dalawa, every one verse at a time, one chapter at a time, one topic at a time, ay nababago ang buhay mo, ay mas maganda pa kaysa yung 4 years course na wala namang pagbabago sa buhay. Amen? Now, it doesn't mean to say na hindi importante ang pag-aaral. The more na nag-aaral ka, the more na you become a blessing to others pag nababago ang buhay mo. Amen? Whether i-apply mo yan sa area ng ugali, i-apply mo yan sa area ng service, i-apply mo yan sa area ng giving, pare-parehas lang ang principle na yan. Alright? Ang tithing, nabubog ng maraming Kristiyano tungkol sa tithing, giving, tama? Na marami ng teaching. Pero hanggat wala kang kapahayagan, hindi ka bibigay dyan. Hindi ka 100% nasusunod doon sa tithes and offering. Oh, kahit na, alam mo na. Kahit na, why? Kasi wala kang kapahayagan. At pag wala kang kapahayagan, natatakot ka. May fear. Amen. Ang kapahayagan ng Panginoon sa puso mo ay mag-aalis ng takot at papalitan ng pananampalataya. Amen ba? May mga iba sa atin, for example, nakareceive ka ng pagpapala at ay, tamang-tama doon sa aking gagastusin sa week na ito. Alam mo na, kasi ang mind natin, nagkakalculate, di ba? Pero, nakareceive ka ng kapahayagan na pag itinanim mo, okay, yung seed ay babalik sa'yo si Kristo. Ngayon, maaaring pwedeng ituro yan. Pero pag wala kang kapahayagan, natatakot ka. Pag itatanim ko, sayang. Paano yung pambayad ko? Wala na. Kasi wala kang kapahayagan doon. But, okay, pag alam mo yung scripture at nagpipray ka, nangusap ang Panginoon sa iyo, binuhay niya yung word sa puso mo because alam ng Lord na obedient ka at ikaw may desire to know Him at nagkaroon ka ng kapahayagan na, ito yung word of God, yun nakasulat. That is the rhema of God's word. At sabi yung sa puso mo, at hindi ito one time lang, you know? Pag sinabing kapahayagan, magiging solid, that it will be your foundation. Mahuhubog ka dyan. At you do it in faith, ibinigay mo, wala kang takot doon. Alam mo, na pagtanim mo, para kang farmer. Alam mo yung farmer? Meron bang, alam niyo ang isa sa mga, hindi ko alam kung kalakasan o kahinaan ng farmer natin sa Pilipinas. Diba? Yung magtanim ng magtanim, kahit na may bagyo, magtanim after bagyo. Tapos nalugi na magtanim pa rin. Nagtanim, tapos nag-import ang Pilipinas. Diba? Yung kanyang, nung ani na, sabi niya, mahihit ko ang target. Kasi pag nagkwinta, malaki talaga. Pero ang problema, pagkaani niya, bagsak ang presyo. Di ba? So pagbenta niya, ay maliit lang pala. Yung kanyang pinagpaguran, hindi equal doon sa harvest. Yung iba nga, bumabagsak pa. Lugi. Yung farmer ba titigil na magtanim? Hindi. Naniniwala. Saan siya naniniwala? Naniniwala siya doon sa power ng seed na inilalagay niya. Nagduda ba siya doon sa seed? Hindi. Kahit ano sabihin ng gobyerno, hybrid yan. Ito, tanim mo. Itatanim niya yan. Almost lahat tayo, ito ang delikado kasi pag dumating na yung point na lahat ng mga ibinibenta ng mga binhi dyan, may mga iba dyan plastic, yung iba hindi, yung iba totoo. Yun ang delikado. Di ba? Okay? Kasi baka ang mabili mo yung hindi tutubo. Pero, as of now, wala pa namang ganun. Naniniwala na lahat ng seed in the market, lalo pag sinabing certified. Tama ba? Pag sinabing certified, alam mong mag-germination percent. Ilan? 99, mga ganon. 98. Alam mo talaga yon. How much more sa Word of God? Amen ba? So yung farmer, may ugali yan na talagang hindi siya titigil magtanim kahit nalulugi sa unang harvest, sa pangalawang harvest. Kasi nature na niya, farmer siya, naniniwala siya sa power of sowing and reaping. Naintindihan ko kasi nung hindi pa ako farmer, parang farmer na ako ngayon hindi, manager, farmer. Okay. Ano ba talaga yung farmer? Yung umahawak ng araro o yung farmer na nagpapatanim umaani? Mga ganun, di ba?
i-define masyado yung farmer eh. Hindi, pag may ID ka at registered ka, farmer ka, pero nako, di ba? May tinataniman naman eh. O nagpapatanim. Pero hindi ka natatakot maglabas ng pera. Magkano ang kapital? Magkano ang kwan? Di ba? Uy, mababawi ko kaya yan? Ganun ba yung inisip mo? Wag na lang kasi may darating na bagyo. Nakalinya nga sila yung bagyo eh, di ba? Nakalinya yung bagyo. Yung mga hindi nagbabasa, nakalinya na yung buong isang taon. Ata, alam na nila yung pangalan ng bagyo. Bakit hindi tumitigil si farmer magtanim? So, kung si farmer na sa physical ay naniniwala na may power yung binhi, may power yung lupa, kahit may dumating na pagsubok, hindi siya titigil, how much more sa kaharian ng Diyos? Dapat magkaroon tayo ng ganun na pananaw. Alright? You must have a revelation that there is power in the world. There's power. Hindi man mangyari sa this anihan, sa susunod na anihan, pwedeng mangyari, at pag talagang tinamaan naman nila, bawing-bawi lahat ng pagod. Tama ba? Amen? Praise God. Alright. So, punta tayo sa ating pagbibigay. Ito yung topic natin na i-review ulit natin ngayon. Sabi ko nga, sa giving natin, or whatever, giving of service, giving of our finances, giving of our tithes and offering, giving of ourselves. Noong unang panahon, pag sinabing, let's give ourselves to the Lord. Let us offer our bodies a living sacrifice. Ang interpretation talaga ay parang pupunta ka sa altar, tapos mamatay ka doon sa sarili mo at parang ang tingin para bang may utang loob ang Diyos sa iyo. Tapos may utang na loob ang Diyos sa iyo kasi ibinigay mo ang sarili mo sa Kanya. Tapos paglabas ng after the dedication, ibinigay mo ang sarili mo, parang ikaw na pinakabanal. Yung mga iba, backslider, kasi hindi nila pumunta sa harap. Di ba? Parang gano'n, di ba? Yun yung mga mindset natin na parang, actually, religion pa rin yun. Ganito dapat ang tamang mindset. Tama ba? Yung parang pag umating ka ng church, may pastor, nandito ako ha. Okay, salamat at nandito ka, kapatid. Salamat. Pag umabsent ka, nalugi si pastor kasi parang kulang ang tithes and offering. Di ba? Yun yung religion, yung pananaw na gano'n. At pag you come and you attend, ay parang, di ba? Plus sa church, pananaw. Pero maling mindset yon, maling pananaw. Dapat ang isipin natin ay yung principle ng creation na mindset. Nung ginawa ng Diyos ang isda, di ba? Sinabi niya sa ocean, sa dagat, let produce isda. Tama, di ba? Nung ginawa niya yung mga hayop sa lupa, kinausap niya yung lupa, produce yung mga let there be. Di ba? Hayop. So, yung tingin ko, parang yung lupa, bumukol, tapos naging mga kalabaw at nabuhay na. Tama? Okay? Diyan na-solve na yung anong nauna itlog o manok, di ba? Kasi yun yung pinasabi nilang cycle, pag hindi walang Biblia, talagang mag-aaway. Ang kinreate ng Diyos, hindi itlog. Ang kinreate ng Diyos ay manok. Sana una ang manok, tama ba? So wag nang makipag-debate sa mga ganyan. Walang katapusan yan. Ngayon, kung mapapansin niyo, ang principle ng creation, bago ma-create ang isang bagay, kinakausap ng Diyos, okay, ang material kung saan manggagaling. Tama? Kung sa dagat, kinausap niya ang dagat, let there be. Okay, kaya lumabas yung isda. At nanahan ang mga isda doon. Yung mga sa panlupa, nanahan. Sa elementary, tinuturo yan. Ano ang mga hayop na panlupa? Hayop na pandagat. Naalala pa natin, di ba? Okay. Pero nung kinausap niya, nung lumikha siya ng tao, ang kinausap niya, sarili niya. Hindi, di ba? Hindi lupa. Ang sabi niya, let us make man in our image and likeness. So, tayo ay originated from God. Amen ba? Importante yon na maintindihan natin yung principle na yon.
Now, kung mapapansin natin sa principle of creation, yung nilikha niyang creature doon sa dagat, dapat manatili sa dagat para mabuhay. At yung nanatili sa lupa, yung mga kineate na panlupa na hayop, dapat manatili sa lupa para mabuhay. Tama ba? Meaning, nakadikit. Yung isda, meaning, nandoon sa dagat. Yung joke ko na hindi bumibenta, yung naliligo ba ang isda, nababasa ba siya ng ulan o hindi? Yan, di ba? Natutulog ba ang isda hanggang ngayon? Hindi pa masagot yan, di ba? Okay. But the principle, hindi kasi bumibenta. Kasi pati ako, di ba? Okay. So, once na yung isda nag-decide na umalis sa dagat, meron na bang ganon? O sabi nila, sobrang parusa na ito. Matagal na tayo dito sa dagat, milyong taon na. Hindi pa tayo nakakapunta sa bundok. Mag-usap tayo lahat. May leader sila, di ba? Mag-usap tayo lahat. At tayo ay mamundok. Ano sa tingin ninyo? Patay siya, di ba? Okay. At yung mga nasa panlupa naman, sabi ba, grabe naman. Sa tagal na ng panahon, from geologic time, nandito tayo sa lupa. Pwede bang mamuhay din tayo doon sa ilalim ng dagat? At pumunta sila sa dagat. Pwede ba yun? Hindi. Kasi may principle of creation. Na kung saan ka nilikha at anong material na pinanggalingan mo, dapat nakadikit ka doon para mabuhay. Tama? Ganon din sa isda. Dapat nasa habitat ang tawag doon. Sa area mo, kung saan ka create, dapat manatili ka doon, nakadikit ka doon, nakalublob ka doon, upang mabuhay ng maayos. Habitat. And you will live sa mga nandoon sa loob ng dagat. Coral reef, other isda, anong tawag doon? Para maging perfect. Hindi sa aquarium, ang sinasabi ko, dagat. Ang tawag dito ay may perfect na dapat ecosystem. Narinig yung mga word na yan? Okay, na hindi ka mag-isang isda sa loob ng dagat. Hindi. Marami yun. Okay. So, ang tao, balik tayo sa tao. Tayo ay nilikha ng Diyos. At sabi niya, let us make man in our own image and likeness. Ano ang principle? Galing tayo sa Diyos. So, hindi ka pwedeng mag-decide, umalis na tayo sa Diyos. The moment you decide to disconnect yourself from God, yung ating kasabihan, patay kang bata ka. See, maraming din nakaka-realize, o lalo sa evangelism, ang sinasabi natin, ang mindset natin, parang awan nyo na. Bumalik na tayo sa Diyos. Ba't ka pa nakikiawa? Alam mo na pag walang Diyos yung tao, wala sa habitat ng God, wala sa environment ng Panginoon, hiwalay dahil sa kasalanan, patay yan. It is not a choice to go back to God. Hindi choice na, mag-iisip pa ako, pag-pray ko pa kung talagang babalik ako sa Diyos. Wala yan. You are in a dead state. Dapat ma-realize ng tao yun. Kaya yung mindset natin, hindi yung parang, pag hindi ka umaten, okay, ay, hanapin ako ni pastor. Pag umaten ka, pastor, dito na ako, may utang na loob ka sa akin, oh, come on. Pag hindi ka umaten, hindi ka nakarinig ng word, nalulugi ka, kapatid. Yes, Kristiyano na tayo, pero our sustenance para magpatuloy bilang malusog na Kristiyano ay sa environment, ecosystem ng mga anak ng Diyos. Yung continuous na naririnig mo ang Word of God, continuous na nag-aaral ng kanyang salita, my words are life, amen? Continuous na nakaka-fellowship, hindi lang mag-isa ka. Amen. So, hindi mo, mawawala yung kaisipan na, okay lang magbakasyon ng konti. Saka na ako babalik pag malakas-lakas na ako. Hindi nga eh.
Pag wala ka sa environment or habitat of the body of Christ, manghihina ka talaga. Praise God. So, how much more sa mga walang Kristo sa buhay? They are in a very dangerous, slippery ground situation. Na anytime mapugto ang hininga nila, ay wala na yung chance na makasalumuhan nila ang Panginoon. That is the reason that we are so blessed. Amen! Kasi tayo ay nasa presensya ng Panginoon. Praise God. So, alam natin, na maintindihan natin, na we should be working, serving God, right? And doing all these things in the position na alam mo, you are in Christ. Tingnan nyo ang religion. They are doing everything. They can do everything. Now, they will, to serve Christ sa ang Panginoon, to earn their position in Christ. Ah? Pero anong sabi ng Word of God? Pag tinanggap mo ang Panginoon sa Kristo, amen ba? We are seated in heavenly places in Christ Jesus. Amen. We belong to the body of Christ. Tayo ay nasa katawan ni Kristo at siya ang head over all the body. The head of the church. Amen. Praise God. So Ephesians 2:6, ang liwanag doon, we are seated, hindi po, not will sit us, hindi nakasulat na tomorrow, sooner, in the future, we will sit. Hindi ganon ang nakasulat. Ang nakasulat ay Ephesians 2:6, and has raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. Siya ang ating representative. We gain a seat in heaven because of the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. The Lord Jesus Christ is our representative. Okay? Sa kalangitan. Kaya, alam niyo yung representative government, parang ganun yun. So, ang position mo, hindi sa lupa, kundi sa Panginoon, kung ikaw ay na kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Amen. Yun din ang pinag-usapan natin doon sa heavenly mindset. Colossians 3 verse 1-3. If you are risen with Christ, seek those things which are above. So, obligasyon ng Kristiyano, because you are a newly accepted citizen sa kaharian ng Panginoon, lalo yung mga bagong tanggap sa Lord, na hanapin ang mga bagay na makalangit. At doon itama ang puso natin. Yes, we are on earth, pero yung ating puso ay dapat naka-attach sa mga bagay ng kalangitan. Amen ba? Praise God. Therefore, noong unang panahon, di ba, naalala nyo, pag religion, paglalapit ka sa Diyos, dahil gusto mong magkaanak, di ba, kayo ay maninikluhod, at aakyat sa altar, at kakanta pa yung iba ng Maria Clara. Gano'n ba yun? Maria Clara ba yun? Ano? Maria Clara? Hindi. Santa Clara. Santa Clara. Awit-awit pa. Mabuti, walang ganun dito. Meron bang nagsayaw-sayaw para magkaanak lang? Santa Clara, Pinong-Pino. Yung ba yun? Okay. Yung iba nga ay, they will luluhod na maglalakad patungong altar. Diba? Pero anong sabi ng salita ng Panginoon? Hebrews chapter 4, verse 16. See, the religion will teach us to work for your salvation. Pero ang salita ng Panginoon, amen, ay manampalataya ka sa finished work ng Panginoong Jesucristo. At you work out what is work in by God. Ang Diyos ang nag-work in ng salvation mo, and you need to work it out. Ibig sabihin, meron ka ng salvation nung tinanggap mo ang Panginoon, Hari at Panginoon ng buhay mo, and then i-work out mo siya, manifest it. Amen ba? Hebrews 4:16, let us therefore come boldly unto the throne of grace. Totoo naman sa Old Testament, mahirap lumapit sa presensya ng Diyos. Alam natin yun, nabasa natin yun. Yung palang sa Mount Horeb, di ba? Pag may lumapit na hayop o tao, parang may radiation, namamatay.
Oh, sa panahon na noon, pag nakita mo ang Diyos, patay ka. Si Moses lang ang nabilib yung mga iba, di ba? Nabilib yung mga tao, kay, oy, nakakaharap niya ang Diyos. Nakakausap niya ang Diyos. Pero, no one has seen God and lived because of His holiness. Pero, nung dumating ang Panginoon Kristo, though He was in the form of God, He thought it not robbery to be equal with God. And siya ay nag-condescend, siya ay nagsuot ng katawang tao. Okay? At naging, nagpakumbaba hanggang sa maging siya ay, natagpuan siya maging servant. Yun yung humility of our Lord Jesus Christ. Okay? So, let us therefore come boldly to the throne of grace. Pwede na tayong lumapit ngayon sa trono ng Panginoon na hindi ka nangingimi, hindi ka natatakot. Ang religion, tuturuan ka niya na mayroong padrino o padrina. Tama ba yun? Ginagawa natin yan eh. Bago ka pumunta kay mayor, yung iba dadaan pa sa di ba? Uy, pwede bang kuhan? Maraming dadaanan yung iba. Tama? Kaya pumunta ka kay governor, maraming dadaanan kasi pag direct ka, hindi ka kilala, o hindi ka, sino ito? Sino yan? Hindi ka masyadong di ba, patatanungin. So, hanggang ngayon, ang religion, ganun ang pananaw. Bago ka kumunta sa Heavenly Father, sinong dinadaanan mo dati? Earthly Father, or sa Mother, or sa ibang santo para makarating sa Diyos. Di ba ganun? Yun yung mindset natin noon. Oh. Pero pag kaibigan mo, si Mayor, dadang ka pa ba sa kaibigan mo? Ay, paano kung tatay mo, si Gobernador? Nakukuha niyo yung kwan? Nung tayo ay sumuko sa Panginoon Kristo, tinanggap natin siya, naging big brother natin ang Panginoon. We belong, sabi niya, my Father, your Father. Amen! Pwede na tayong lumapit, wala nang mediator, wala nang mediatrix. There is only one mediator between God and man, and that is our Lord Jesus Christ. Amen! Pwede na tayong manalangin. Hindi mo na ikukumpisal ang iyong mga kasalanan, mga nakatago dyan sa tao. Para sa ganun ay mapatawad ng Diyos. You can come boldly to the throne of His grace. So, dapat conscious tayo that Christ may dwell in your hearts by faith. Kailangan natin maintindihan tanggapin mo si Lord sa iyong puso. Okay. So, kung tinanggap niya, ibig bang sabihin, tinanggap mo rin, ilan ng Lord yun? Dalawa na. Ganon, ibig sabihin. No. Ang ibig sabihin, yung kingship, yung lordship ng Panginoong Kristo ang tinatanggap natin sa ating buhay. Amen. At ang Lord ay magdidwell sa atin. Why? Because of His Word. Yung verse na yan sa Ephesians 3:17, hindi niya ibig sabihin na, tingnan nyo, ang kausap niya dyan, Kristiyano. Pero sabi niya, that Christ may dwell in your hearts by faith. Ang ibig niyang sabihin dyan ni Apostle Paul ay, that Christ may dwell comfortably. Hindi siya bisita, hindi siya guest, siya ay owner ng bahay. Siya niniwala na God owns us. Amen. Okay, medyo nawala yun. Hindi kung yung aking yung battery natin nawala. Okay. Praise God. Sige. Next tayo. Next. Doon sa kwan. Praise the Lord. So, we live from the position of victory. We live from the position that we are in Christ Jesus our Lord. Amen ba? Okay. Sige. Next, brother. Next slide mo. Namatay, puro ako 1% lang. Tapos ito ay umuundap-undap. Bigyan mo ka ng power na lang.
Praise God. Next slide natin. Alright. Yan. Marami ang binabago natin dito ay yung religious mind. Ang religious mind kasi, we work outwardly. Pag sinabing outwardly, pag religion, outwardly, we are more on the form rather than the substance. Okay, after this teaching, ituturo ko yung the importance of form and substance. Okay, at hindi ko sinasabing hindi pwede ang form at substance lang ang kailangan, no. Dapat mag-combine itong dalawang ito. Okay, religion has only the form. But, yung problema, okay, ay kulang ng substance. Ang itinuturo ko ngayon dito na manifesting the life of Christ sa ating buhay or from revelation to manifestation ay para maintindihan natin na we cannot live only in the form of Christianity. Yan yung sinabi ng Panginoon na they have the form of godliness but they deny the power of it. Okay. Pag sinabing denial, hindi pinapractice. Para mong sinasabi na Kristiyano lang ako sa pangalan. Now, in order to manifest the life of Christ sa ating mga buhay, we need to grow in the life of Christ. Next, ko natin. We need to grow. Nung sinabi ng Panginoon, I am the vine, you are the branches. Ito na naman. Okay. Sa atin, dapat maintindihan natin na ang relationship natin sa Lord ay maraming mukha. Okay? Maraming mukha. Anong ibig sabihin ng maraming mukha? Nung tinanggap mo ang Panginoon, paano mo siya tinanggap? Tinanggap mo siya na ano? Na Panginoon. Okay, Lord. Pag sinabing Lord, ang relationship mo sa Kanya, Lord or Master, ikaw ay servant. Okay. Naintindihan ba natin yon? Kasi marami, tinanggap si Lord, isa lang na mukha ang pagtanggap. Tagapagligtas. May Savior. Tama naman. Dapat ipangaral na si Lord ang tagapagligtas. Amen? Amen? Pero, yung makita mo si Lord na tagapagligtas lang, may word na lang, kulang yun. You need to grow in the relationship. Maraming mga evangelist, o tanggapin mo ang Lord, maliligtas ka. Pero, hindi sila naligtas sa mga utang nila, di ba? Hindi rin sila naligtas sa mga sakit nila. Oh. Bagamat ang Word of God, pag tinanggap mo talaga ang Panginoon at kung kilala mo siya, complete wholeness ang gusto ng Panginoon. Complete healing, complete salvation. Sino naniwala doon? Na pag-rapture na, naniniwala ba kayo na rapture na, nasa langit na tayo? Yung mga naiwan sa lupa, sisingilin pa rin tayo ng utang natin? Parang hindi yun nakuha yung joke ko. Okay. Pwede. Kung pati yung pinagkautangan mo, kasama mo sa langit. Uy, mautang ka mo sa akin. Well, maraming Kristiyano, we spiritualize everything. Okay. Na Lord God. Kaya may mga siguro mayaman o kaya may pera pero nag-suicide kasi una, di ba? Hindi masasagot ng kaperahan at earthly riches yung kailangan ng puso nila. Tama ba? Yung mga iba naman, wala nang maibayad, lubog sa utang, Lord, kunin mo na ako. Escape, di ba? Escape yun escape. Pero hindi nila sila aware na pag ikaw ay naligtas sa lupa, bakit buhay ka pa hanggang ngayon? At hindi ka pa kinukuha ng Lord, maganda ang langit. Kasi may gagawin ang Diyos sa buhay mo. Gusto niyang makita yung testimony na nailigtas ka, hindi lamang spiritual. Amen. Christianity is a journey. Salvation is, yes, one time, pero yung Christian living, journey yan.
journey na napakaganda kasi matututo kang mapagtagumpayan ang mga buhay dito sa lupa. Amen ba? Praise God. Dapat alam na alam natin yan. Ngayon, ano ba yung ibang relationship na dapat maintindihan natin besides sa Lord? Importante yun. Number one, actually, Lordship, hindi Savior lang. Kasi marami, ay, tagapagligtas ko si Lord. Pero, hindi nila naintindihan yung Lordship. Yung siya ang Panginoon, tayo ay servant. Meaning, susunod ka sa Lord mo. Iba pa ito, King. Di ba? Pag sinabing siya ay King, tayo ay subjects, tayo mga pinaghaharian niya. Another angle yon, another phase of your relationship with God. Meaning, we belong to a kingdom. Pag we belong to a kingdom, may mga constitution. May mga dapat sundin. May mga kultura sa kaharian na yan. Amen? O, pag hanggang ngayon, hindi mo naintindihan pa yun, nandun ka pa lang sa, Lord, iligtas mo ako. Tuwing may problema, iligtas mo ako. Lord, may sisingil, iligtas mo. Hanggang doon ka lang sa kaligtasan ang pinag-uusapan. Samantalang, ang kailangan pala, when you belong to the kingdom, you need to understand the rules and the constitution and the culture of the kingdom. Maraming masusolve pag alam mo yung culture of the kingdom. Maraming masusolve pag alam mo yung constitution ng kingdom. Amen ba? Eh paano bang sinabi ng Lord, I am the vine and you are the branches? Ano ang ibig sabihin no? Na naman. Another phase of relationship na hindi ka pwedeng mag-solo. Hindi ka pwedeng walang devotion o fellowship sa Lord. Dapat nakakonek ka. Hindi lang yun. It's not about, pag nakakonek ako, Lord, may buhay ako. No. Ang dumadaloy sa Lord ay dadaloy sa'yo. Kasi hanggat wala kang kapahayagan doon na, ang dumadaloy sa Lord ay buhay na walang hanggan, kagalingan, kalakasan, nakakonek ako sa Kanya. I am the vine, sabi ng Lord. You are the branches. Ay, saan ba namumunga ang punong kahoy? Sa ugat? Maliban lang sa, ano ba yun, yung maasim. Saan namumunga? Sa branch, di ba? Hindi doon sa puno. Sa roots. Okay, root crops lang. Di ba? Yung sinabi niyang, I am the vine, you are the branches, it speaks of connection. Yung abiding in the vine. Manatili ka sa pag-ibig ko. Nakakonek ka. Anong mangyayari sa branch na pinutol, tapos ibalik? Tapos pinutol ulit, tapos ibalik. Sa linggo, ibarber. Sa ibang araw, tanggalin. Hindi pwede. Ang concept ng I am the vine, you are the branches, you are continuously connected to the source. Amen ba? Paano ka continuously connected to the source? Pag nagdi-devotion ka, pag nag-journal ka, pag ikaw ay nakakonect sa iyong hit budida. Amen. Dapat ganon. Kaintindihan natin. Praise God. Next tayo doon. Ano pa ang relationship? Sana sa AGMA natin to, no? 10, alam niyo, magbigay ng 10 relasyon sa Panginoon or picture ng relationship sa Lord. Oo, di ba? Nakaka-4 na ata tayo. Hari, tapos tayo ay pinaghaharian, di ba? Vine, branches. Shepherd, sheep. See, dapat matutunan natin lahat yon, hindi lang tagapagligtas. Amin ba? Maraming masusolve sa buhay natin. Okay, next natin. Praise God. Okay. Yan. Kung tayo ay nasa Panginoon,
Yung iba, sabi nila, Lord, give me power. Kasi nangihina ako ngayon. Power, power, power. Pero anong nakasulat? Ephesians 3:20. Now unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that what we ask or think, according to the power that work in us. Ang tawag dyan, subjective truth. Pag sinabi subjective truth, nakasulat na yan. Ang kailangan mo i-apply. At sa atin, ang kulang natin, okay, short circuit yung power, okay, dahil sa sinasabi ng bibig natin. Sinabi ng Word of God, ang kapangyarihan ng Diyos ay nagtatrabaho sa atin, pero ang sabi ng bibig mo, nanghihina ako. O, di short circuit yon. Okay? Minsan, ayaw natin yung word na you need to do something para mag-manifest yung power of God. Kailangan talaga yon. Kailangan mong sabihin. Hindi lamang naka-deposit sa heart mo, you need to speak it. Kailangan mong sabihin yon. Okay. So, the power that work in us. Dapat conscious tayo, mindset tayo na nung Kristiyano ka na, ang kapangyarihan ng Diyos ay nasa sayo. Amen. Pag sinabi mong, Lord, give me power, parang hindi mo pa ina-acknowledge na ibinigay na sayo ng Diyos. Amen ba? Okay. Si Apostle Paul, advance yan, ang revelation dyan, na dapat natin maintindihan. Okay. Ang kasagutan ng panalangin, sabi niya, now unto him who is able to do exceedingly, abundantly, exceeding na, abundantly pa, di ba? Above all, exceeding, abundantly, above all. Kulang ata yung adjective para superlative, yung ang pag-define ng above all that we ask or think. Ask or think. Kung humihingi ka, sabi na, be specific para yun ibigay ng Lord. Pero ang nakasulat ay, pag humingi ka, ito ang alam mong kailangan mo, magbibigay ang Diyos higit pa sa hinihingi mo. Above we ask, yung kaya nang i-define ng bibig mo, or think. Yung word na think dyan, sa original niya, imagine. Diyan natin ginagamit yung word na sanctified imagination. Ang Hebrew word dyan ay, sabi natin, makashava. Makashava. Ang makashava, one of the words na kailangan huwag niyong kalimutan, is sanctified imagination. In contrast sa vain imagination. Alam niyo ang vain imagination? Sumakit lang ang ulo mo. Na-imagine mo na mayroon ka ng migraine, may tumor na, tumutubo. Kasi nabalitaan mo sa mga tao na pag sumakit ang ulo, ay si ganito, ay parehas yan doon sa kaibigan ko. Ay, sumakit ang ulo niya, tapos ayun pala, ay magpatingin ka na kasi baka may tumor ka, o may cancer ka, at ikaw nag-imagine, vain imagination. Di ba? Ang delikado, dahil Kristiyano ka, yung imagination mo powerful. At ginamit mo sa negative. Diyan ulit papasok. Ang demonyo ba ay may power o wala? Subjectively, tapos na. Nada. Zero ang power niya. Pero yung power niya ay yung power na ibinigay mo sa kanya. Yung power niya na gamitin niya ang iyong imagination sa negative. Totoo yun na kayang magpasok ang kaaway ng sa utak natin ng mga ideas. Pwede yun. Kaya nga, yun yung mga palaso So, spiritual warfare. Arrows. Tama? Kaya nga, put on the helmet of salvation, the breastplate of righteousness. See? Shield of faith. Girdle of truth. Dapat nakasuot sa'yo yun. Para maprotektahan ang utak, ang puso, ang buong pagkatao mo. Amen? Pero hindi nagtatapos doon. Ngayon, nakasuot na sa'yo lahat yan. Anong susunod? Hallelujah. Makasyaba. Sanctified imagination. Yan ang ginagamit ng iba. Pastor, meron akong faith na gumaling talaga pag pinag-pray ko.
Yes, no problem. Ako meron akong faith. Yung mga konting may mga pilay-pilay at mga, pag pinag-pray ko yan, gumagaling din. Hindi naman ako manghihilot, pero gumagaling. Pinag-pray ko. Yun ang isang faith ko. Pero minsan, challenge ako ng Lord, yung faith mo na gumaling yung may sakit, the same faith yan, pwede ba bang gamitin na gumaling ang bulsa mo? Parehas lang na faith, tama? Amen? Oh, sino niniwala na nag-iipon tayo ng faith? Iba-ibang level ng faith. Amen? Pero, marirealize nyo mamaya, ang taas ng faith ko sa area na ito, pwede kong gamitin ito sa bulsa. Sino niniwala na ang faith niya ay kaya niyang i-apply sa finances niya, lalaki ang kita niya. Ganun dapat. Pero hindi nangyayari kasi wala kang sanctified imagination. Ang ini-imagine mo, ipinanganak kang mahirap, mamamatay kang mahirap. Ganun, di ba? Sabihin niyo, wala dito yan. Okay, so Lord, sanctify our imagination. Dapat pag nag-imagine tayo ngayon, kasi may mga tao na hindi naniniwala sa, na iba yung imagination na nag-imagine ka lang. Ang ginagamit ko ay sanctified imagination. Pastor, scriptural ba yan? Parang bago naming narinig yan. Ha? Ang word, saan galing ang word ng imagination? Ha? Anong root word niya? Image. Imagine, image. Yung word na image, God created us in His own image and likeness. Meaning, ang image is from invisible, not seen, to visibility. You create the image. Now, hindi po ito yung social media na content maker. Okay? Magkaiba yun. Yung mga gumagawa ng social media, pag hindi sanctified ang imaging nila, gagawa sila ng prompt at yung AI, i-convert niya na video or image. Pero pag yung gumawa ng prompt ay hindi galing sa Word of God, ang i-create niya ay image na hindi sanctified. So ang mangyayari ngayon, yun ang makikita ng mga tao pag doon ka kumukuha ng teaching mo sa mga gumagawa. Text prompt, yung pag-create ng kasi kukuha ka pa ng brush ng pintura, gagawin, wala na ngayon yun. Salita pa lang, karga mo sa AI, i-create niya yun. Okay? Pero pag yung gumawa ng prompt ay hindi Kristiyano, hindi Bible-based, hindi Scripture-based, mali yung image na lalabas. Ganun yun. Sana masampalan natin sila sa seminar, ano? Ganun, ha? Lalabas agad, di ba? Hindi na kailangan ng coding. Ang AI na ang nagko-code para lumabas yung kailangan mong image. Okay. Ganon din ang Kristiyano. Si AI, advanced na. Sino naniniwala na mas advanced ang Panginoon? Ang problema lang natin, hindi natin nakukuha yung revelation, kapahayagan. Pero nakasulat na. God is able to do exceedingly, abundantly, above. Sabi natin, above all that we ask. Hindi naman tayo tamad mag-ask. Amen ba? Minsan ang nagagamit lang nating ask. At pag mahihain ka pa, hindi ka makapag-ask. Tama ba? Amen? Sometimes kahinaan natin yung mag-ask. Sa Diyos, okay, wag na tayong mahiya sa Diyos. Pero nagagamit nyo ba yung imagine? Yun. So God wants us to bring the invisible things to the physical level. Amin ba? Sino ang dito ang na-imagine na niya, siya ay patuloy na pinagpapala ng Panginoon? Nang kaya niyang sabihin, thank you Lord, according to your word, money is coming to me in increasing quantity from multiple sources in a continuous basis. Inimagine ko yon.
Hiniwala sa ganon. Pag sinabing multiple source, dapat meron kang multiple source din. Amen ba? Lahat ng negosyo mo, kumikita yon. Pero, nag-imagine ka na hindi mo naman ginagawa, yun ang kahinaan natin. So, once we imagine, we start to do it. Yun yung concept ng Hebraic mindset. Amen ba? Pero sinabi dyan, God is able. For unto Him that is able to do. So, although may ginagawa ka, pero ang talagang magbibigay ng substance. What we are doing actually is the form. Yan yung ituturo ko sa next time. Pero hindi pa tapos to. Hindi pa matapos-tapos. Itutuloy ko na series ito, From Form to Substance. Yung mga ginagawa natin is positioning yourself. Positioning. Ang unang ipoposition mo, yung dila mo. Yung sinasabi ng Diyos, yun dapat ang sinasabi mo. Amen ba? Ang pangalawang ipoposition mo, yung sarili mo. I am a generous giver. Dapat generous giver ka. Yung position. Yung binibigay mo, yes, yun yung kaya mo. Yes, yun yung talagang pagmamahal mo sa Diyos. Pagmamahal, hindi yung, nung kasi pag nagbigay tayo, sige, magbigay ka rin yan. Para mayroon namang support si pastor. Kawawa naman, tingnan mo yung sapatos niya. Para tayong nagbibigay na akala natin ay, di ba? Wala naman dito yun. Amen. Hallelujah. Wala na. Hallelujah. Praise the Lord. Tayo ay nagbibigay out of love, out of worship. And we believe, na binibigay natin, God is able to multiply. God is able to give exceedingly abundantly. Pag na-receive mo yung, kung ano yung itinanim mo, tinan nyo noon, yung word na karma. Ang word na karma ay, parehas lang yan sa what you sow you reap, pero nasa negative connotation. Nakanya? Makakarma ka din. Negative ang dating yun. Kung ang connotation niya negative, makakarma means what you sow you reap. Kung ano ang ginawa mo, aanihin mo. Pero, konti, kasi ang word na karma, parang karma na yan, negative na yan. Hindi mo na ma-redeem minsan, kasi karma. Tuwing may nangyari, karma. Di ba? Pero hindi. Ang principle ng karma sa mysticism ng Eastern ay negative connotation. Pero sa Lord, hindi niya ginamit yung karma. What you sow, you reap. Pero dahil tayo'y naapektuhan ng negative connotation, hindi natin magamit yung what you sow, you reap sa tama. Hindi natin magamit. Kaya, kung may revelation ka, what you sow, you reap. Hindi yung negative ang nasa utak mo. Pag Kristiyano ka na, hindi ka ini-expect na gumawa ng negative. Tama natin? Ang ini-expect sa Kristiyano, ang gawin ay yung trabaho ng Diyos. So, what you sow, sa giving yan. What you sow, you reap. Amen? What you sow, pumunta ka ng mission, ministry, nagbigay ka ng oras, you reap. Pagpapalain ka ng Diyos. So, huwag tayong gumalaw, kumilos from the position of defeat and negativity. Gumalaw tayo from the position of who we are in Christ Jesus. Dahil God is not expecting you to do yung mga, anak niya tayo eh. Of course, nakakagawa tayo ng negative, that is, ang tawag dito, hindi yun yung, ang tingin natin, binabantayan ka kasi ng Lord. Mali. Mali. Parang yun ang, actually, religion is like that. Pero sa Lord, hindi niya tinitignan yung
Kamali ka na. Hindi, ang binabantayan ng Lord, parang tatay mo lang yan na mabait, di ba? Kaya mo yan, anak. Kung nadapa ka, hindi kanya sinabing, ano na nga, ayan, nadapa ka na naman, pangatlo na yan. Hindi ganun ang Diyos natin. Tanggalin natin yun ang mindset. Ang Diyos natin, tandaan natin yung una sa lahat, last na ito, dapat maintindihan natin na ang Bible nagsimula sa in the beginning God created. Ang Bible hindi nagsimula sa sin. Ang Bible nagsimula sa God. Amen ba? Ang plano ng Diyos, napakaganda. Hindi nagsimula yan sa pagbagsak. The fall. No. Nagsimula yan sa fellowship with God. So ngayon nakabalik na tayo sa Diyos. Hindi natin minamagnify dapat yung kailan kaya ako babagsak. Kailan kaya ako magbabackslide. Hindi mo ini-expect yan. Kailan kaya darating ang demonyo para nakawan ako. Hindi mo iisipin yung kailan ako kaya magkakasakit. Kailan kaya ako manghihina. Hindi na yon ang utak natin. Ang utak natin is the other way around. Lord, dahil ako ay nasa iyong kaharian, dahil ako ay anak mo na, Lord, nagsimula na ang aking journey to wholeness. Amen. Yung dating mga gipit-gipit ng bulsa, luluwag na siya. Amen. Yung mga dating makipot-kipot dyan na mga paraan para nag-i-struggle na umangat ngayon. Praise God. Don't take the verse na maluwag ang daan patungong impyerno at makipot patungong langit. It's another context yun. Pero pagdating sa Lord, maluwang ang daan na lumapit sa Kanya. Okay? Another context yung yung sinabi ko kanina. So this time, hallelujah, in everything that we do, I pray, tulad ni Apostle Paul, ako'y nananalangin, that you will receive wisdom and revelation. Marami ng katuruan. Nagtuturo na rin tayo. Meron na rin tayong nagsishare na rin tayo. Some of you, pagbukas pala ng Bible, pag nagbasa ka, sobrang kapahayagan ang nare-receive mo. But it will only be 100% nakapahayagan pag nag-manifest sa buhay natin. Tayong lahat ay tumayo. Amen. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Father God. Lord, maraming salamat sapagkat patuloy nyo kaming tinuturuan ng iyong salita. Sa oras na ito kami patuloy na nagpapakumbaba. Hallelujah. Sapagkat patuloy kang nangungusap sa pamagitan ng iyong mga salita sa tulong ng Banal na Espiritu na aming tagapagturo. Sa oras na ito, Lord, I pray that we will have that revelation in every area of our life. Hindi lamang sa aming mga kaligtasan. Hindi lamang sa aming mga paglakad sa area ng sanctification o paglilinis ng aming mga buhay. Hindi lamang sa area, O God, ng bibigay. Hindi lamang sa area, O Lord God, ng aming paglilingkod at serbisyo sa iyo. We pray that we will every area of our relationship with you. You, Lord. Yeah. So this time, oh God, in Jesus' name, I pray for your people. I pray, Lord God, it's not by might nor by power. Let your word, oh God, the scripture, from milk to meat, Lord God, reveal your word that it will become digested in our spirit and it will become meat for us, a revelation knowledge for us. Bless your people sa lahat ng mga nakikinig sa oras na ito. Saan mang area, hallelujah, na nasaan sila, Panginoon, as they are in contact with this message. I pray, Lord, that you will just speak to them with through your Holy Spirit. All glory belongs to you. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, so tayo po ay makakaupo at mayroon po tayong kaunting exhortation.
about sa living from revelation into manifestation. So napakaganda po yung topic ho natin na bilang Kristiyano ay kailangan ho natin mamuhay sa revelation galing sa Diyos. Kasi ang tao, pag namumuhay ka ayon sa iyong sarili at hindi doon sa kapahayagan ng Panginoon, mawawala ka. Kaya ang manifestation, ito po yung bridge the gap between vision and reality. Ito yung magkukonek. Kaya kailangan ho natin bilang Kristiyano, mamuhay tayo ayon sa kapahayagan ng Panginoon. Hindi po ba pag tayo po ay nagbabasa ng Bible, yung verse na binasa mo na noon ay walang revelation, pero nung inulit mo, nagkaroon ka ng revelation galing sa Diyos. Tama ho ba? So pag magkaroon ka ng revelation sa Lord, yun yung dapat i-apply ho natin at ipamuhay upang sa ganon mag-manifest sa ating buhay. Halimbawa, pag binasa mo yung word na doon sa 1 Peter, sabi niya doon, by the stripe of Jesus, we are healed. Di ba? Nabasa mo yon at mayroon kang nararamdaman. At yun yung revelation na binigay ng Lord sa'yo na magaling ka na dahil sa latin ni Kristo. Tayuan mo yun. Huwag kang titigil hanggat hindi nangyayari yon kasi yun ang kalooban ng Lord sa atin. Tama ho ba? So napaka-importante po ito, yung living from revelation into manifestation. Why? Testimony ko po. Sa buhay ko, umaatin-atin na ho ako dito sa church noon, pero full-time ako na sa trabaho. Kasi ako po ay electrician at saka plumbing. Ang kuya ko ay kontraktor, ako yung na helper ho niya. Pero umaatin ako ng umaatin sa church, and after that, si Lord ay nagbigay ng kapahayagan sa akin. Sabi ko minsan, Lord, mangusap ka sa akin, ano yung gusto mong mangyari sa buhay ko? So after that, noong umuwi kami, kasi Bible study yung kina Nanay Linda, excuse me, and after that, umuwi kami at natulog ako, nanaginip ako. At ang panaginip ko ay ito. Palagi ako sa palayan na nangangaral doon sa mga tao na nagha-harvest. So yun yung revelation. So sabi ko, Lord, anong ibig sabihin nito? Sabi ko, binaliwala ko yon. Hindi nagtagal, na naginip ako, nagpipreach ako sa mga tao sa bukid uli. So noong nangyari yon na pangalawa na, alam niyo, hindi ako nagdalawang isip. Give up ko yung trabaho ko, nag-stay na ako dito sa church at nag-aral. Kaklase ko sina Pastor Binjo. So nag-manifest yun, heto na ako ngayon, naging pastor. Kung hindi ko yun pinerson na talagang nangusap si Lord, wala ho ako dito sa inyong harapan ngayon. Kaya sa buhay natin, iba-iba ho, ang kadahilanan kung paano mangusap ang Diyos. Kaya pag kinausap ka ng Diyos, mayroong bagong kapahayagan. Yang kapahayagan na yan, huwag mong isisikreto, bagkos i-apply mo upang sa ganon makita into reality yung vision na ibinigay ng Lord sa iyo. Halimbawa, pag sinabi mo na, sabi niya doon sa 2 Corinthians chapter 8 verse 9, dahil sa mayaman si Kristo, nagpakadukha siya upang kayo'y maging masagana. Or sabi niya doon sa iba, nagpakadukha siya upang kayo'y yumaman. Sabi niya doon, sumagana or yumaman. Pag yun yung revelation ng Lord sa buhay mo, nakita mo yon, unang-una i-apply mo. Papaano? Kahit wala kang pera, you declare it. Di ba? Di ba mayroon tayong declaration na sinabi, paangat ng paangat, payaman ng payaman. Di ba? So dapat ganun ho tayo. Antayin mo na mag-manifest. Lalong-lalo na yung Word of God ay salita ng Diyos. Hindi yan babalik sa Diyos na wala pong nangyayari. Tama? Si Sarah at saka si Abraham nung nagsabi ng Panginoon sa kanila mayroong revelation, sabi, manganganak ka. Ano sabi ni Sarah? Matanda na ako. Pero bagamat Lord ang nagsabi, mayroong kapahayagan ang Lord. Anong sabi?
In-apply nila yon sa buhay nila every day. Nagtatawagan sila. Yung Sarah, sabi, Sarah, Abraham. Nagtatawagan sila, ama ng bayan, ina. Pero wala pa silang anak. And after that, nag-manifest, naging totoo. Kaya pag ang salita ng Diyos ay merong kapahayagan sa iyo, antayin mo, mangyayari at mangyayari sa buhay natin. Kung ano yung kapahayagan ng Diyos na yan, ipamuhay natin. Upang sa ganon, makita sa buhay natin. God bless po sa ating lahat. Thank you so much po, Pastor. Ngayon po, tayo na pwedara ko sa tithes and offering. It is a form of worship. Tama po ba? What time is it? It's giving time. Kaya tayo pong lahat ay tumayo at tinatawagan ko po si Sister Juler para pangunahan po tayo sa declaration of tithes and offering. Ang sobre po nandun po sa likod po. And sabay-sabay po nating i-declare, Father, we realize that you are our source, and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and our offerings unto you this day as a token of our love and an appreciation for you, and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our life. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our life with your open windows of heaven's blessings. Father, we confess your word, all our needs are met according to your riches in glory. We have all sufficiency in all things, all our bills are paid, and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our life. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are supposed to be the lender and not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall you cause them to be multiplied, and returned unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer of our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, physically, socially, and financially. By the authority of the name of our Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our life. And we pray that you would use our tithes and offerings to help establish your word in the earth realm. Cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of souls in the kingdom of God.
In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. So malaya po tayong magbigay. Ayan, so habang tayo po ay nagbibigay, humanap na rin po tayo ng ating mga kaparehas na ipag-pray. Ayan, speak and declare po natin ang salita ng Panginoon. Check, check, hey. Ay, pang... Sound, check. 1, 2, sound.
Amen. Ayan, handa na po ba tayo magpuri sa ating Diyos? Amen. Okay, hallelujah. Ayan, sabi po niya sa Psalms 126 verse 3. The Lord hath done great things for us, whereof we are glad. Be glad to God, amen. Hallelujah. You are so great, oh God. Halina't purihin natin ang Diyos. Hallelujah! Yes, Lord. Thank you, Jesus. Come, let us worship our King. Come, let us bow at His feet. He has the great name.
ka, Panginoon. Lord, patuloy kami magpupuri, magpapasalamat sa iyo, Panginoon. Psalms 103, verse 1 to 4. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, O my soul, forget not all His benefits, who forgive all our iniquities, who heals and our disease. Pinagaling po niya ang ating mga sakit, karamdaman. Pinatawad po niya ang ating mga kasalanan. Hallelujah, Jesus. At niligtas po niya ang ating kaluluwa mula sa dagat-dagatang apoy. Now, we are here to bless the Lord Most High, ang kataas-taasang Diyos na lumikha sa atin, ang ating Ama, ang ating tagapagligtas, ating provider, ating healer. Hallelujah. Lord, wala pong makapagpipigil sa amin sa pagpupuri namin sa iyo, Panginoon. We will command our soul to bless you, God. Yes, Jesus.
strength is failing. The end draws near, and my time has come. Still, my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. Lord, I worship Your holy name. Lord, I worship Your holy name. Hallelujah. Bless Your holy name, Jesus. We will bless Your name, Lord. Amang Diyos na kataas-taasan. Yes, Jesus. Sa oras na ito, patuloy po natin papurihin natin, Diyos. Awitin po natin yung kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Isipin po natin kung gaano kabuti ang Diyos sa bawat isa. Alam ko po na bawat isa sa atin ay may great testimony kung paano ang Diyos ay kumilos sa inyo, sa akin. Napakabuti ng Panginoon. Grabe yung love niya sa atin. Grabe yung pag-ibig niya sa bawat isa. Ngayon, bigay natin yung best na papuri na maitaas ang kanyang pangalan. Sa ating awitin ay malugod natin siya. Makapagbigay tayo ng kasiyahan, kagalakan sa kanyang puso na tayo ay nagpupuri sa kanya. Yes, Lord. Yes, Jesus. Amazing love,
age to age, and hour by hour. The dead are raised, the sinners saved, the works of your power. You're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. You're so good. God, you're so good. God, you're so good. Yes, you are. Oh, God, you're so good. You're so good to me. I am blessed, I am whole, I am healed, I am whole, I am saved in Jesus' name. Highly favored, anointed, filled with your power, for the glory of Jesus' name. I am blessed, I am gold, I am healed, I am whole, I am saved in Jesus' name. Highly favored, anointed, filled with your power, for the glory of Jesus' name. And show this life bring suffering, Lord, I will remember what Calvary has done for me, both now and forever. Come on, church, sawitin po natin. You're so good. God, you're so good. Come on, church, sigaw po natin sa Kanya. God, you're so good. You're so good to me. God, you're so good. Oh God, you're so good. God, you're so good.
Napakabuti mo, Panginoon. You're so good to me. Yes, Lord. Napakabuti mo, Panginoon. Dakilang na Panginoon.
us remain in the presence of God. Narinig po natin ang kanyang mensahe sa bawat isa sa atin sa araw na ito. Let us ask the Lord for forgiveness sa mga pagkakataon we have compromised His word. Let us continue to worship the Lord in spirit and in truth. He is here with us. He is here with us. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Thank you, Father, for your love is great, great, so great upon us all, oh God. You are a good, good Father, oh God. You are a good, good God to us, oh Lord. Sa kabila ng aming mga kakulangan, sa kabila ng aming hindi katapatan, Panginoon, patuloy kang tapat sa bawat isa sa amin. Salamat sa iyong mga salita. Salamat sa iyong paalala sa bawat isa sa amin. Let those who have ears listen. Sa lahat ng mga nandito ngayon na nakakarinig, nakakadama ng presensya ng Panginoon, open your hearts to God. Hindi po nagkataon na tayo ay nandito tinawag ng Diyos. We are blessed, we are called, we are favored, we are made whole. Hallelujah. Hallelujah, God. Lord, thank you for reminding us that we need to love you with all our heart, with all our soul, and with all our mind, Father. As you have just so loved us, oh God. Salamat sa grasya mo, Panginoon. Salamat sa pag-ibig. Father, we are favored, we are blessed, we are called, we are made whole, oh God. You are forever faithful sa buhay ng bawat isa sa amin. Salamat sa iyong mga salitang patuloy na nagpapaalala sa amin, Panginoon. Bigyan mo kami ng puso na buong ibigin ka. Because you have first loved us, oh God. You have first loved us, oh God. You stepped down from the glory of heaven for us, oh. Oh, brothers and sisters, let us continue to worship the Lord in spirit and in truth. God longs for us to worship Him in spirit and in truth. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Ora ba siya kandara ba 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 ba. Kandara ba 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 ba. Ora ba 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 ba. Kandara sigira ba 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 ba. O tinataas ka namin, Panginoon, sa aming kalagitnaan. Salamat, O Diyos, sa presensya mo. Salamat sa presensya mo sa umagang ito, Panginoon. Kami po ay nagkakaisa, Panginoon. Itinataas ang mga ministry, Panginoon, na Ikaw ang may akda. Ito ay mga ministry mo, Panginoon. Salamat sa katawagan. Salamat sa paggamit mo sa bawat isa sa amin. At sa bawat itinalaga mo, Panginoon, na trabaho sa bawat isa sa amin. Lord, find us faithful, O God. Gawin mo kaming tapat. Na hindi kami sumusunod lamang, Panginoon, dahil gusto namin, pero Ikaw ang Diyos, Panginoon. Ikaw ang hari ng aming mga buhay. You are the King of kings and the Lord of lords. And you deserve all the glory, O God. Ikaw lamang ang maitaas. Ikaw lamang ang mai-glorify, Panginoon, sa lahat ng ministry na ito.
bawat life group. Patuloy mong pagtibayin, Panginoon, ng pananampalataya ng bawat isa. Mabuo sa aming mga puso, Lord, ang 100% na pag-ibig sa iyo. As we come to know you more, Father, sa aming pag-aaral, sa aming mga respective life group. Salamat at iyong mga salita'y napakayaman, Panginoon. Pumipino ng pumipino sa amin araw-araw, O God. For as long as we continually submit and bow ourselves before you, our King. I-bless mo, Panginoon, ang bawat life group na naitatag, Panginoon, sa Christ Our Life Ministries. Maging ang mga life group leaders. Salamat sa kalakasan. Salamat, Panginoon, sa wisdom na nagmumula sa iyo. Father, we produce each of our kind, O God. That kind, O God, the Christ-like character, O Lord, in us. Salamat, O Diyos. Salamat, O Diyos. Pagpalain mo maging ang ministry, Panginoon, ng kapulisan. Salamat sa kanilang mga buhay. Salamat, Panginoon, sa patuloy na pagbubukas ng mga pulis ng kanilang mga puso at buhay. Natanggapin, Panginoon, ng iyong salita. Ang katotohanan ng iyong salita. Salamat sa pagtatalaga mo sa amin, Panginoon, sa bayan ng Santa Barbara. Ng isang hepe, Panginoon, who honors your word, O God. Who honors your word. Thank you for the life of our policemen, O God. Pagpalain mo sila 10 ng kanilang mga pamilya. Mula sa hepe ng bayang ito, Panginoon, hanggang sa pinakamababang posisyon sa kapulisan. Salamat sa patuloy na pakikinig nila ng iyong mga salita. We even pray, Father, for the children's ministry, O God. We thank you for your never-ending, Lord, provision, Lord, to our children. Salamat, O God, sa kanilang foundation age, O Lord. Makilala ka nila. And when they grow, O God, they will never depart from you. Sa mundo, Panginoon, na kung ano-ano ang mga lumalabas at lumilitaw, Panginoon, na kasamaan. Salamat, pinili mo ang mga batang ito, Lord, to become the light and salt of this world, O God. Thank you, Father. Let us continually shine your glory in our lives, O God. Pagpalain mo maging ang aming senior pastor, Lord, at ang kanyang pamilya. Mula kay Pastor Roland, kay Nay Catherine, kay Carol, kay Sir JR, kay Casey, kay Josiah, sa kanilang mga apo, Panginoon. Salamat, pinagkalooban mo kami, Panginoon, ng mga leaders, O God. Na nakikita namin, Lord, ang iyong puso sa kanila. Salamat sa paggamit mo sa kanila para ma-nurture kami, Lord, spiritually. Thank you, Father, for the strength. Thank you for the divine health and protection na patuloy mong pinagkakaloob sa kanila. Pagpalain mo, Lord, lahat ng mga hindi nabanggit, mga churches, Lord, mga nagpla-plan, Panginoon, ng mga churches, ang mga G7, 10, Panginoon, ang mga Bible studies, O Lord. Let the truth in your word, Father, ang makilala ng bawat isang naghahanap, Panginoon. Those who are seeking, Lord, the truth in your word. Salamat, Lord, patuloy kaming tumatayo. We continually stand in the gap for these people, O Lord. Give us a humble heart as you continually use us, O God. Walang ibang maitaas, walang ibang mapaluguran, Panginoon, sa lahat ng ito, kundi tanging ikaw lamang. And we all together declare, Lord, victory sa lahat ng ministry na ito. You are, Lord, at the forefront, O God. Ikaw, Panginoon, ang nasa unahan. Salamat, O God. Hindi mo kami iniiwan o pinababayaan. You have done great things, O Lord, and is doing great things, and will do great things, O Father, sa mga ministry na ito. Thank you, God. Thank you, Lord, for we are co-heirs with Christ. Dahil ikaw ang aming Diyos, Ama. Kami ay tagapagmana na kasama ni Kristo, Panginoon. Araw na ito, Panginoon.
Lord, we lift up unto you, Lord. Lift up unto you, Lord God, our family, Panginoon. Our families, Panginoon, sa bawat isa na nandito, Panginoon. Lord, we declare, Lord God, provision sa bawat pamilya, Panginoon, oh God. Lord, we declare, Panginoon, na ikaw po, Panginoon, na manguna at kumilos sa bawat pamilya po namin, Panginoon. Lord, maging ang mga head of the family, Lord God, mga tatay, Panginoon. Lord, we pray na gamitin mo sila, Panginoon, nang sa ganun, Panginoon, sila, Panginoon, ang maglilid sa kanilang mga pamilya, O Diyos. Lord, hallelujah, we thank you dahil ikaw po, Panginoon, ang kasama po namin lagi, O God. Lord, sinabi mo po sa iyong salita, Lord God, na kung may isa, Panginoon, ay Lord, buong sambahayanan, Panginoon, ay maliligtas, Panginoon. Lord, hallelujah, Lord God. Ang inyong mga anak, Panginoon, ay nandito, Panginoon, sumasamod sa inyo, Lord God. Lord, we pray, Father, Lord God, na, Lord, ang bawat pamilya po namin, Panginoon, ay modelo, Panginoon. Makita, Panginoon, ang liwanag, Panginoon, paglabas sa, Lord, papunta sa mga iba't ibang lugar, Panginoon, O God. Lord, we thank you, Lord God, sa bawat pamilya na nandito, Panginoon. We declare, Panginoon, na ikaw din po, Panginoon, ang nag-provide ng lahat ng pangangailangan ng bawat isa, O God. At ikaw din po, Panginoon, ang patuloy na kikilos, Panginoon. And thank you for the Holy Spirit na gumagabay sa bawat pamilya po namin, O God. Lord, we thank you dahil hindi mo pinapabayaan ang iyong mga anak, Panginoon, O God. Thank you and we praise you, Lord God. We glorify your name. Lord, we ask this, Lord God, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Ayan. Tunay nga na God is so good. Amen po? God is good. And all the time, God is good. Ayan, so it's time po to share yung kabutihan ng Diyos sa atin. Ayan, so syempre mauna na po ako. I praise God dahil tunay nga na God is good. Siya ay napakabuti, and then isa sa pasasalamat ko sa Panginoon yung assurance niya sa salita niya na yes, may mga times na tayo ay nangihina, napapagod, pero yung assurance ng Panginoon, sabi niya, nang sino mang nagtitiwala sa akin ay muli kong pinapalakas. Na tulad ng agila, sila'y tatakbo ngunit hindi mapapagod. Sila'y manghihina, manghihina ngunit hindi. Wait lang. Sila'y tatakbo ngunit hindi mapapagod. Sila'y maglalakad ngunit hindi manghihina. Assurance ng Panginoon na yes, I will help you and I will strengthen you. So yung everyday, daily sa buhay natin, may mga challenges, pero andun yung assurance ng Panginoon na patuloy na nagpapalakas sa kanyang mga salita. Kasi simula, I think, May, June, July, yan. Tuloy-tuloy po ang mga activities, mga ministry na pinapagawa ng Panginoon, ang daming mga responsibilities, pero praise God kasi andyan pa rin yung strength na pinagkakaloob ng Panginoon. Ayun. So, papuri sa Panginoon kasi yung everyday challenges naming mga teachers din, talagang grabe yung patience, ganon. Pero yung glory ng Panginoon, yung word ng Panginoon, yun na lamang yung nagbibigay sa amin ng kalakasan. Dahil sabi nga, in His presence, andun yung kalakasan. In His presence, andun yung kagalingan. And then, niremind ako ng Panginoon ngayong araw na I am blessed. Amen. And I am called. I am healed. I am whole. And I am favored, anointed. Ayan. So, I praise God. Kasi despite sa mga kakulangan, andyan pa rin ang Panginoon. So, yun lang po. Ayan. Sino pa po? Ayan. So, habang wala pa po, i-announce ko din po. August 8 po, ayan, anniversary po ng ating Call Banawang. Ayan. So, invited po ang bawat isa po sa atin. Call time po 3 p.m. sa bagong church building na po natin gaganapin ang call anniversary ng Banawang. So, papuri sa ating Panginoon. And update lang din po, this July 25, ayan, graduation na po ng ating EGMA sa Nueva Ecija. So, papuri sa Panginoon dahil,
Ayan, praise God. Yung testimony po nila and sinend po nila sa akin, nakaka-bless kasi simula daw po na nagkaroon ng EGMA, nagkaroon na ng life group, at hindi lang po yun, nagkaanak at may mga apo na po sila ngayon. So God is good, and also this July 25, hindi lang po gaganapin ang kanilang graduation kasi sabi ni Inay, sayang yung time kapag graduation lang. So magkakandak din po tayo ng TMC training. So papuri sa ating Panginoon, and praise God din po kasi ngayon po ay nagiging intentional na po tayo sa TMC sa pagtuturo sa bawat barangay. Kaya grabe ang ginagawa ng Panginoon. Hindi lang EGMA sa mga adult, sa mga upper class, kundi meron din po tayong parang EGMA din sa mga bata na yung booklet po. So announcement po sa lahat po ng mga nagpalis. 'Di ba? Nung May po nagkaroon tayo ng training ng TMC. So mayroon po kayong nilista doon sa GC po natin. Mamaya kunin po natin doon sa likodan yung mga booklet po natin. Ayan po. So yun lamang po. Mayroon pa po bang announcement or testimony ang bawat isa? Ayan, may habol pa po ba? Yun, Teacher Irish. Amen. Good morning po sa ating lahat. Ayan. So, yun nga po, kahapon ay nag-start na po ang ating TMC sa Sitio Kaging. Ayan, sa kila Erica po. And nakaka-bless po yung mga bata kasi andun po yung willing po silang makinig, ayan, at matuto ng Word of God. And po kasama ko po doon sila Sister Lisa, shout out po sa inyo, and si Ate Danica. Yan. So, yun nga po na praying na tuloy-tuloy. And then, nakakatuwa po kasi yung mga parents na nandun, nakikinig din. Kasi may mga parents na parang nag-uusisa, ay, ganun po sila doon. Kasi sabi nila, dito nga kami, may merienda. Sabi nila, yung ibang mga parents. Pero, ang nakaka-bless po, yun nga po na willing po silang yung mga anak po nila is pumunta po doon. Kasi actually po, ang dami pong bata doon talaga sa Sitio Kaging. Ang nangyayari lang po, ayan, sa gadget, mostly ganun po yung routine po nila tuwing Saturday, ganun. So, yun nga po, pinag-pray din namin na magkaroon ng TMC doon. And yun po, praise God kasi nangyari na po kahapon. And tuloy-tuloy na po yan. So, all glory belong to God po. Amen. Ayan. So, syempre, yun yung declaration natin na bawat barangay talagang maabot ang mga kabataan at mga bata. Kasi, ang daming mga news po ngayon, tama? Pero, sa Christ Our Life, good news naman ang meron sa atin. Amen? So, tinatawagan ko din po si Pastor Arlene para sa mga another announcement. Sige po, magandang tanghali sa ating lahat. Short but quick reminder ito, hindi siya announcement. Reminder sa bawat call member. Now, every time po meron tayong fellowship, meron po tayong eating fellowship. Tama po. So, marami po tayo kasi lahat ng local churches nandirito. The problem, after po tayong magkainan, so kanya-kanyang alis na, yung mga maiiwan na mga may puso, sila yung maiiwan mag-aayos. Ito yatang week na ito, napansin po nila yung bakanting lote dyan ay naging basurahan. Hindi ho natin hindi pag-aari ng call niyan. Sabi niya, cleanliness is next to godliness. Kung mayroong mga ehemplo pagdating sa orderliness, cleanliness, tayo hong mga Kristiyano. Hindi natin pwedeng i-minus yon sa buhay ng Kristiyano. Ang kasinupan, orderliness, kalinisan po. So sama-sama tayo, reminder, every time may fellowship tayo, every Sunday, kung pwede nating mapulot yung mga nakikita natin. Kasi yung iba sinisiksik na lang ang mga supot. Ayan, kaya we also encourage na ma-remind ito sa mga parents ng ating mga students kasi hindi lang tayo ang gumagamit dito. We also have our ENCA. So tulong-tulong lang po tayo. Our comfort room, overflowing ang water. So pag ginamit ho natin, buhusan po natin. Okay po ba? Kasi we are a reflection po ng cleanliness po dapat. Bahagi yan ng ating pagiging isang mananampalataya. So yan lamang po yung konting favor at reminder sa atin sa
araw na ito. So for the next fellowship natin, wag ho tayong aalis hanggang gawin natin yung ating part na makatulong ho tayong mag-ayos, maglinis, kung ano-ano pang pwede nating maitulong. Remember, ang ministry, ang servanthood, hindi lang pastor, hindi lang teacher, hindi lang leader or worker. Sa maliit nating paraan, we are all servants. And that is a ministry. Okay po? So, short reminder lang po sa ating lahat. Thank you, Ate Ina. And thank you so much po. Ayan, sa announcement po sa mga gusto pong mag-avail ng Divine Journey to Wholeness. Ayan po, Restoration in Christ. Meron po tayo dyan sa table. So sa lahat po na mag-avail, sa lahat ng call po, 100 lang po. Ayan, so actually, nag-avail na po ako habang binabasa ko, napakaganda po. So nandun po sa likod, sa mga gusto po. And pag hindi po call is, 150 po. Ayan. So, dito po sa atin is 100, for 100 only. Ayan. Magagamit po yan sa mga life group po natin. And makakatulong din po tayo sa mga missions. And announcement din po sa lahat po ng mga tatay nung last June po, nung Father's Day, yung mga hindi po nabigyan, lapit na lang po dito sa harap at mayroon po kami bibigay sa inyo. Ayan po. So, tayo pong lahat ay tumayo at sabay-sabay po nating i-declare ang Shalak Anointing. Shalak Declaration. Ako ay anak ng Diyos, nakahanay ako sa Kanyang salita at sa Kanyang ganap na plano. Ako ay lumalakad sa tuloy-tuloy na pataas at banal na kasaganaan. Ang buhay ko ngayon ay payaman ng payaman, paangat ng paangat, paganda ng paganda, sapagkat ang Panginoon ay nalulugod sa aking tagumpay. Ako ay umuunlad sa karunungan, lakas, pabor, sumusulong sa bawat larangan ng aking buhay. Ako ay mabunga sa aking gawain, matagumpay sa aking laban, at hindi mapipigilan sa aking tadhana. Ang pagpapala ng Panginoon ang nagpapayaman sa akin. Ako ay namumuhay sa kasaganaan, lumalakad sa kapayapaan, at patuloy na tumataas araw-araw. Ako ay umuunlad, nagtatagumpay at umuulusong pasulong, sapagkat ako ay nakaugat sa kaharian ng Diyos at sa Kanyang katuwiran. Shalak, I am Ashrei. Tayo pong lahat ay manalangin. So manalangin po tayo. Thank you Adonai, Father God, sa mensahe sa ngayong araw na to. Thank you, Father God, sa anointing at sa Lord, sa mga binigay mo po, Panginoon, na aming natutunan, Father God. And Lord, we pray, Father God, sa pagsamantalang paghihiwalay po namin, kayo pong mauna, Father God, sa mga aming sasakyan, sa aming dadaanan, Lord God. We thank you, Father God. In Jesus' name we pray. Amen. Hello, hello. God bless po sa bawat isa sa atin. Shalak, shalom. Vilia, matik-matik. In charge tayo sa pag-aayos. Prayer meeting, Tuesday. 6 o'clock, Tuesday, prayer meeting. Opo na hindi po. Announcement po, magkakaroon po tayo Young Pro Night sa lahat ng ating mga young professional and youth this coming August 10. Ayan. Ay, August 9. Saturday, second week of... Ay, Sunday pala. Ano ba? Sunday. Oh, pala. So, August 9 po, Young Pro Night.